Nahukay sa isang burial cave sa isla ng Masbate sa Bicol. Ang maliit na hammered gold foil disc na ito ay malamang na bahagi ng isang earring. Ang Kapuluan ng Pilipinas ang may pangalawang pinakamalaking deposito ng ginto sa mundo. Ang mga detalyadong palamuting ginto ay ginawa sa timog ng Pilipinas gamit ang iba't ibang pamamaraan mula sa ika-10 siglo AD. Sa kasamaang palad, sa panahon ng kolonyalismong Espanyol, marami sa mga bagay na ito ay kinuha mula sa mga lokal na naninirahan at tinutunaw para sa bullion o upang gumawa ng mga bagong bagay para sa simbahan. Gayunpaman, ang mga sinaunang bagay na ginto na nakuhang muli sa mga archaeological site ay nagpapatunay sa teknolohikal at masining na pagiging sopistikado ng sinaunang paggawa ng ginto sa Pilipinas. Bagamat kakaunting buto ang napanatili sa site na ito, nakuha ng mga excavator ang 3 ngipin ng tao canine at incisors na nilagyan ng ornamental gold discs tulad ngayon, isang fashion statement na nagpahayag ng yaman at prestihiyo ng kanilang tagapagsuot.